Hello and welcome to this fourth session Ngayon na nakapag-install na tayo ng text editor JDK Nakapag-configure na tayo ng environment variables We will have to verify kung gumagana na ba yung ating Java Okay, so usually mga Windows user naman kayo So all you have to do is to press Windows key and R Type nyo lang CMD And then may lalabas sa inyong parang terminal like or command prompt na ganito uh, All you have to do is to type in Javac Java with C, so J-A-V-A-C, space. Lagyan nyo siya ng oh so, uh, Java dash dash version. And hit enter. So as you can see, meron na tayo lumabas. It is version 18. Check din natin para lang masure natin. Java version without the C. And then we have the Java 18 runtime environment natin. Looks good na also. In line with this, this is just to verify, to ensure na na-install natin ng tama at gumagana na si Java. The reason kung bakit natin na-execute itong command na ito is because environment variables. Ibig sabihin, kahit nasan directory ka, it is now recognized. Ngayon, we would, uh, we would need to ensure na, na uh, ito sa ating text editor. So, open your Visual Studio again, Studio Code. And then, all we have to do is to wait for it. Gagawa lang ako ng new file for now. So, gawa ako ng new file. And then isa save ko lang siya via by, a, by a, paggagawa ka ng new file press control n and then hit control s para isave. Isa and then punta lang tayo sa directory na kung saan natin siya gustong ilagay Gawa lang ako ng folder i'm going to name this java programming and then it is my uh, you know my favorite practice na organize yung aking uh, file so gagawa ako dito ng 001 because this will be our first program okay And then, dito sa ating save as type, I'd like you to choose Java. Ayan. And then, bigyan nyo siya ng title na Hello World. So, this is your first activity. Hello World, yan lang okay na kasi yung kanyang file type naman is that Java na. I'll hit on save. Okay? So, ito yung gusto ko sa text editor by default. Wala siyang nakalagay na kahit ano. And this is very important. The reason for this is that, kumpara sa IDE, nakalagay na lahat sa'yo, nakahain na lahat kay gagawin mo na lang. Which is not really good kasi you don't know what happened behind the scenes. And what I'd like you to understand is this is what is happening behind the scenes. That's why idinaan ko sa ganitong process. Okay, let's start our first program. Unang-una, kailangan mong gumawa ng public class loops. I understand na maybe complicated pa sa inyo ang termino terminology na class. However, pagdating natin sa object-oriented programming, we are going to get back to this. Okay? Saka ko lang yan para kita natin from scratch. Let me just uh, make the font larger. Konti. All right And uh, from here, makikita natin that I have a public class loop. That is, meron akong curly braces right here. And then sa loob, nakita nyo naka-indent na siya automatically. Kung hindi, uh, press nyo lang si tab. Okay? Then lalabas na siya. Next one is that all we have to do is to additional code, public class, void main. This, this sa uh, part na to, dito tayo gagawa ng ating primary code. Dito natin ilalagay yung ating code, no? If it's confusing, it's okay. We are going to tackle this as we go uh, deeper sa ating mga uh, session. Okay? It is a good practice na sa end ng line or sa end ng uh, pinakahuling line of code, magdagdag ka ng isa. You know, just for a uh, best practice. Because uh, makikita natin that it is the end of the line. Oh, sorry. Mali spelling ko dito. So, Uh, having having that said na uh, it is uh, end of the line meaning na intindihan natin na ito na yung katapusan because sometimes uh, kapag mahaba na yung code nakakalito kung saan na siya nag end pero pag nakita mo that uh, sa dulo ng curly braces mo wala mayroon na siyang isang blank line that indicates the end it might be nonsense to other people but it's a good practice na mayroon tayong clarification that it is the end of the code so nakamali ako kanina dapat ang nakalagay dito ay public static void main. For now, I'm not going to go much into detail. No, let's just start our first program. So, para makapag-output tayo ng text, I'm going to press tab. Dapat nasa loob siya nun. And of course, uh, yung indentation is very important as well. Para magkaroon tayo ng well-structured code. Okay? So, paano tayo maglalagay ng ating first program? Type lang natin system.out.println. That That Naka-enclose siya sa parenthesis. Make sure meron tayong semicolon. And just like in any programming language, kapag usapang string, ay dapat nasa loob tayo ng quotation. And then just type, hello world. This is the traditional way na pagsisimula ng programming. Make sure nakasave. No, nakakita nyo meron tayong bilog na icon sa taas because it's not yet saved. So I'd like you to press Control S. Okay? So paano natin siya i-run? Kung sa IDE meron na siyang button. But, uh, gusto ko nga mangyari, you understand what is happening behind the scenes. So, I'm going to open this. And then, hit on terminal tab. Ito. And then, pumunta kayo sa direct. I'm going to type clear. op yan. So, nakita natin yung directory is user's administrator. However, hindi ito yung directory kung nasa yung ating program. So, di depende yan kung saan nyo siya isinave dito. Now, in my case, nasa drive E. So, CDE. Okay, nagbago na siya from C to E. Again, this is this is a case by case basis, no? Kung saan kayo nag-save ng program, doon kayo pupunta. So all I have to do is to go to CD, Java programming, and then 001. Okay, kasi yun ang aking directory kung nasa nakasave yung program. And then, para ma-verify natin, just type ls. Okay, meron ako ditong isang program na hello world.java. So, tama na yung aking directory. I'm going to type clear para maluag yung aking screen. So, the first thing is kailangan natin gumawa ng build kasi hindi na iintindihan ni computer itong instruction na to. We have to create a build para mag-convert into a file na kayang basahin ni computer. So, I'm going to type javac with C, ha? Huh? With C, then the file name. In this case, hello world. Make sure na tamang iyong uh, spelling. That java. Oops, it would seem na meron tayong error. This is great kasi makikita agad natin kung paano natin siya uh, aayusin. Oh, sorry, mali yung aking file name. File name should be the same. Itong public class loop, sorry, nasanay kasi ako na nasa loop na yung huli kong ginagawang video. So, nalito ako. So, as you can see, hello world java yung file name natin. It's good na nakakita agad tayo ng error. So, hello world din dapat yan. Kung ano yung file name nyo, public class and then yung pangalan ng inyong file. Okay? So, sorry about that. Ang <laughs> ginagawa ko kasing previous video is loop. <laughs> Nalimun, nalito na ako. Alright, so, before that, nai-edit na, na natin siya. Make sure nakasave. And then, ulitin lang natin yung command. Java, hello world.java. And it would seem na it is already goods. Kasi wala siyang inilabas na output. Meaning, gumagana siya ng tama. Now, to run this program, if we are going to type ls again, dalawa na yung file niya. Kanina, hello world.java. Ito yung human readable. Ito siya. Okay? Pero hindi ito naiintindihan ni computer kaya tayo gumawa ng build or nag-compile kasi ito yung maiintindihan ni computer. So para i-run natin yan, Java and then yung file name na lang. Understand na niya yan. And that is the hello world project output. This is the expected output. Capital yung H saka W with exclamation point. With this, it's ganda getting long na. So I'll be seeing you sa ating next session.